Pati alternator bearing. Unay ko among gasabay man ang ido ba? Pati alternator bearing ni palit ni. Aming sound mo. Iba talaga ba sa impact? Oh. Patient lang bong. Patient lang ano. Ano mo lang ano pang patient. Kapinitret ang oil dalain nga pagto. Patient lang, patient. Patient is the best procedure bas na. Sa pag-ubra bas na. Di kayo na kalawang ha. Kapo. Ano yung naka-penetrate? Ang penetrating oil ba? Oh, ito na oh. Taming sound problem eh. Dinalin? Dre, Ha? dre guro. Sa sulod? Dili na sulod ha? Pagkadagdag ito, ang dagdag mo. Okay, why man di busing ginadiya sa ano mo? Kuhan ka tong ano? Ano man? Impact. Kuha itong impact ba eh? Okay. Draw. Dito tayo ngayon sa malayong lugar. Pati Iles bearing ni, DIY ni. Mula na yung stock. Kaya kung i-gamiton ito ng impact ay lampos, ba yung buka ni ka ng computer na ni oh? Imbis makamani, pero kita pa manihan. Ano yan? Ganyan lang oh. Tikdol lang. Tikdol lang daw. Okay na. Pag taya, abladoy. Pag anak ng dulot, tikdol lang na yan. Kasi kung mapabakulod pagkakaroon, pag-abot mo karoon na kung may nadami ara, dahil bligya yung bearing yung yaw. Nasa malayong lugar. Pag anak, abladoy, yung daw madulot na, tikdol ka tayo na eh. 6 ano laman gali. Araw? Made in Korea? Korea oh. Ba, siya pa ng original. Original ni Euro. Ngita gitu boss, ano boss? Boss, mangita gitu bearing boss. Duwa yung ginagaro siya. Diyo, may ara ginaya bearing mo niya. Why man? Arya, okay pa niya oh. Ripak control niya oh. Ang original yung gidoy. Oo. Eh, sisulot ni daan. Eh, Kala mo to, igo ka di karon abot karon sa Murcia ron. Kapo na. Do, pagitain na to. Okay. eh, nakatirman doy. Ano pa? Ano pang panda? Ano number yaw?
Ang number sa sulod na niyaw? Nissan Urban pala to. Ito on ming number be? Uy, number. May number na, way number man. Ito on bla. Japan na yaw. Japan man. Siga-suga ko bla. Ano? Di pa siga-suga be? Ari lang oh. Oh. Ano may number niyo? Pero number niya. Ari yung ngalan Wala niya. na doyo eh. Ronan. May number niyo. May tayo to. 102 Pwede DG4. na guro 500 bro, doy. Ah. So guys, itong unit ang ginawa namin ngayon ni Frankie, oh. Nissan Urban Escapade. Nissan Escapade. Yan. Yung ginawa namin, nag-change oil kami, palit oil filter, fuel filter. Yan, ito na yung kanyang ano, oil, oh. Maitim na. So, nung pinaandar na, abay, ang tunog ng makina ay grinding sound. So, sa alternator yung grinding sound. Kaya binaklas yung alternator. Yan. Palitan ng bearing. Bearing dito, malapit sa puliya. So, ando na si Frankie, bumili na. Hintay-hintay na lang ako. So, magtanggal ng alternator. Trabahoso to na unit to. So, tanggalin pa yung cover, oh. Dito yan, oh. Yan. Kasi may mga mating, eh. Ang mating hanggang doon, oh. Para matanggal yung alternator. So, sa mga naghanap ng engine number dyan, ha. Ganitong makina, oh. TD27. Yan, dito, malapit sa alternator to. Dito yung chassis number niya. Yan, baka saan naghahanap dyan chassis number, ha. Yan, magparehistro. Yan. Dito. Sa passenger side. Yan. Hintay lang muna ako kay Frankie. So relax lang muna tayo dito. Bye, nandito na si Frankie, oh. Grabing takbo ni Frankie. Bilis ng motor mo, Frankie. Tayo may haragid birang. 450. So ang ginawa ng may-ari, oh. Ay nagkuha na lang sa extension form para una na lang. Para isa na lang ano. Budlay mo magkuha Indian number ay, no? Sige, kuha mo na nga daan, tanghawan pa. Ano ga? So, nakahanap si Frankie ng ano, yung bearing, oh. Special to na bearing, eh. Kung sa batsoy pa, special may itlog. Itlog. Itlog to. Special to, eh. Mga Frankie oh, klarado na. May reserve na tayo. May reserve dyan na extension form kasi wala pa alternator dyan. Kunin mo ng extension form. Last month. Ayan, oh. Yun ang number, oh. Yan. Special to na bearing, eh. Ayan. Buti na lang nakakita si Frankie, ah. So, hingagawan ta kasi hapon na. Baka makatulad tayo gabi. Kagabi na gawa namin hanggang alas 11. Alas 11, alas 12 na tulog. Ayan. Arimaso monitor. So monitor. Ayan. Ayan. Kulang pa tayo sa tulog. Ganito lang palit-palit ng bearing, ah. Kung bearing lang diferensya, pwede lang maka-DIY, ah. Ang Frankie, no? Uy, mabilis na. Simple lang naman.
Kaya binibla na pamukpo ko o gidugay na yun. Hindi ko ginmabuyan-buyan kaya may sentimental value na. Handle pa na sa una eh. Matagal na pinagsamahan namin yan. Okay. Okay, ito. Yan, tapos may busing dito sa loob. Yan o. Yan. Ayos. Ayos. Tapos yan. Okay na. Wala na, no? Wala nang grinding siya, no? Wala na, wala na. Swabe na. Suabe. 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 Up. Ang impact wrench. To na socket. Ayos. Wala ka na marinig ay. Oh, no sounds na. Ito, pwede lang dito maripa kasi wala naman itong maingay dito. Wala nang ingay. Ito itong cutter, boss. Cutter. Galang itong cover to. Hindi na ito mga lagyan ng grasa. Tanggalin yan. Hindi grasa rin gani. Kasi itong bearing dito sa likod. Mayawa nga pangita ng bearing ni. Ano yan, madalas. Madalas man. Ang iwat madalas aw. Ano, gle na hindi gle. Iwat. Maiwat eh. Maiwat maganap. Madalas siya kung kisal na yan, madalas. Oo, madalas siya kung kisala ng madalas. Ate, ano eh, ng... Talagsahon bala. Sila na bala. Pero ang iwat yan, mahirap. Mahirap hanapin. Hindi na mahirap. Mahirap maganap. Budlay ba sa hindi tapyo na ano na Tagalog. Bisaya tayo mo. Hindi sa mga Bisaya. Uy, kaso Bisaya importante na nag-try. Ha? Marunong tayo mag-intindi. Ha? Okay. Makaintindi tayo ng Tagalog pero magsalita parang balanon gid na Bisaya tayo eh. Bisaya. Tapos magpapasok ka naman ito ng ng rotor dito sa stator. Yan yung carbon, kita mo yung carbon trunk oh. Yan, pasalupin yan. Pasalupin yung Tagalog na. Paungutin. Baon. Ha? Ibaon. Ay baon. O ibaon yan ganyan Yan. Pero may technique diyan. Uluhan. Ibaon yung yung carbon para pagpasok dito hindi maputol yung carbon. Tikuin. Tikuin yung alambre tapos ganyan Yan. Tapos lagyan natin ng alambre. Ikaw pa
pasok mo dito sa butas, ha? Ayos Ha? na. Ayos na. Yan. Yan na, dito. Pasok sa butas. Oo, pasok mo yun sa butas, oh. Habang ano ako dito sa, ano, sa carbon. Nagduduot. Ano? Nagduduot. Ah. Pasok. Yan na. Yung isa pa. Huwag mo munang ano, isagad Huwag mo munang isagad. Ha? Na makagalaw yung carbon. Ha? Pasok, duot. Yan. Oh, yan, naduot na ni Frankie yung alambre. Yung lagay ko para yung carbon mabaon. Baon, ah. Yan. Kita? Ganun na pala. Yan ang diskarte, Frankie. Tapos, pwede na itong Ipasok na. pasok na. Pwede nang ibaon. Yan o. Ibaon mo. Ibaon. Yan. Yan o. Yan, nabaon na. Nabaon na. Sintro na? Sintro na. Hindi. Baliktad pala. Yan o. Yan o, baliktad pala. Yan. Ganyan o. Yan. Ha? Ayos? Ayos. Ayos na ayos. Ayos na ayos. Yan. Yan. Ang dami mo ng reserba na Renewal. Pagparinyo ka, Hanggang hindi, 6 years na. hindi ka Na 10 years to. hindi ka na mabubudlayan diyan. Klaro po, ay hirap-hirap. Kumplito. Ah. Hmm. Kaya wala pa alternator mo, kung may alternator, daya ka maka-stencil na. Pinamos, kumos. Ang buwan mo. Buti na lang yun, nag-ingay yung yung alternator mo nagawa, te naghawan diyan. Nadumduman mo pa na kunan mo ng stencil form. Guys, ganyan lang guys. Magpapasok ng rotor. Yung ganyanin mo yung carbon, iduot mo, lagyan mo ng Alarm ng pantuhog. Bisabat ang manok ah. Hapon ako no. Para dumikit. Swabing-swabe na. Ayos. Wala nang grinding sound, no? Wala na. Tapos, pwede mo itong mabunot. Yan o. Ganun lang kasimple. Uy, para hindi maputol yung carbon niya.
Okay. Dala. Kabit ang belt muna. Nabit na. Pan-belt. Nice. Start tayo, start. Dulma naman ta. O sige, gamit si kaya. Batere. Katanya, ibig sabihin, walang problema ang charging. Bearing lang yung... Ang alternator man sa battery. Oo. Eh, wala na grinding sound, no? Solve?